Pilipinas! Ano ko nga pala si Paulo at ngayon dadaanan natin mga memes ngayong linggo. Tingnan natin kung ano nangyari ngayon sa Pilipinas dahil mahal na mahal ko kayong lahat. So simulan na natin. Send your name to Mars. 860,000? Ano to? Send your name to Mars? Ano to? Send your name. Totoo to? Edited ba to? Ah, ito. Name, reservation. Ah, so ipapadala mo yung pangalan mo? Name. Ako si Jose Marie Onichan. Napas mga konnichiwa, akong mahal. Philippines. Nasaan yung Pilipinas? Ayun. Mali. Ito pala. Kailangan pa ba ng postal code? Kailangan pa ng email? Hindi mo pala kailangan. Hindi ko ilagay. Ito, maps. Wow! 1.5 million. Mga Pilipinas talaga. Pag mga walang kwentang bagay, tayo numero 1. Philippines number 1. Natalo pa natin ang United States. Pangalan mo lang to. At sino makakalam alien? Ano yung para meron ka nang makausap? Sa Mars. Bakit kailangan din pupunta sa Mars? Ang dami namang alien dito sa bansa natin. Mga sabog ang mga pinag-iisip. Mga utak alien literal. Pero alien na bobo, hindi alien na matalino. Perseverance, marami rin ang mga Pilipino niya, no? Kasi malakas kami magtiis. Ito yung perseverance daw na naghahanap ng bagong organismo na nasa labas sa ating planeta. Kesa naman kaso ng corn beef sa Pilipinas, mas masaya na ako na ito na lang ate 1.4 million na nagpadala ng pangalan. Isa na ako sa mga tangang yan. Diba? Kasama ko kayo hanggang sa dulo ng kalawakan. Ganyan ko kayo kamahal. Palakpakan natin ang ating mga astronaut ng mga Pilipino. Magaling. Dahil ato kasi na-news siya dito, tapos dahil doon pinunta ng tao, maraming oras diba? Pero okay lang yun, walang masama dyan. Nakakatawa lang na ang dami nating oras sa mga bagay na wala namang epekto sa atin ngayon. Tige. Kaya ang sarap maging Pilipino. Gusto ko na rin sa Mars tumira. Pwede ba ako na lang? Wag na yung pangalan ko. Sunod. From theme. Ay, alam ko tong template na yun, ha? Yung may sumasayaw. Million pala. Mahina pa yun, nakita mo. Hey! Ayaw ka na sa Pilipinas. Gusto ko na sa Mars. Nakasabog ka din. Copyrighted tayo sa ibang planeta. Ito sana Pilipinas ngayon kung walang TikTok. Hey! Okay, nasunod. Ano kayo mangyari pa meron tayo nakita mga alien nga, no? Marami dalawang posibilidad pag nakakita tayo ng alien. Pwedeng ka-level lang natin sila. Pwedeng sobrang parang Diyos na sila, so sobrang advanced sila. Pwede nila tayong gawing mga slaves. Kasi bakit kami may pagkompetensya sa isa pang sibilisasyon, kung magsalita ka parang alien na din, na maaari kaming malagpasan sa aming kaalaman, 'di ba? So tatapusin nila tayo o tatapakan nila tayo sa punto na hindi natin sila malalamangan. Sana naintindihan niyo. O pwede rin naman mga organismo pa sila na hindi pa nag-evolve, hindi pa sila nagiging mga sibilisasyon. Tayo naman na mag-aaral sa kanila, baliktad naman ang mangyayari. So yun lang ang pwede ito naman Pam Ray, ito yung isa pang posibilidad na maging subdivision lahat. Matagal na. Walang kawala ang mga subdivision kahit sa planeta pa yan. Basta pwede namin pagkakitaan gawing subdivision yan. Sunod. From John Rev. John, so what's up guys? Ayun na ATV's back. Ito lang intro. Kaya alien nga talaga. Nagiging dalawa rin yung bibig ni Tito Arya. Patay yung alien. Baril niya. Pag ito yung nakita mo sa Mars, okay lang ba sa'yo? Di na kailangan lumabas ng Perseverance 2020 na Mars Expedition. May alien na kami dito pala sa Pilipinas. Ito yung mga alien na hindi advanced. Sunod, alien na yun. After a 6-month journey through space, Curiosity finally made Mars its home when it touched down on the 6th of August, 2012. In order to further examine these ancient formations, Curiosity drilled into the lake bed and discovered several types of organic compounds.
This was a good sign that microbial life could have existed on Mars billions of years ago. It all interconnects! Perseverance of Joram. Ano to? Palas concedes PH on beat UP Scoville. Ayun dati. Hindi! Ba't lagi nyo lang inaaway? Dito ang hari nyo. Oh, naging hapon na siya. Sobrang daming problema dito. Anong editing software ito? Nag-glitch. Teka, anong gamit niya dito? Hindi naman bibigyan alien, confirm. Gusto ko rin ito. Gusto ko pakantayin nyo din ako. Parang awa nyo na kung ano man tawag niya. Dali, dalian nyo. Gusto ko nito. Ako may kalaban ng alien. Yung alien na yun natin. Sunod. Pamapanghusgang lipunan. Asymptomatic medical. Okay na. Gusto ko na rin sa Mars. Sunod. From Paul Chester. Ay, wow, sumasama. Magkakaroon na ng 100k. Magkaka-silver play button na ating corn beef sa Pilipinas. Magaling. Kaya 1.5 million na mga Pilipino ang gusto pumunta sa Mars. Hanggang pangarap at hanggang pangalan na lang ba? Di ba kailangan natin maghanap ng intelligent life form? Natin. Pag ba nilagay ang buong Pilipinas doon, may makikita pa rin sila. Putya, Pilipinong galit sa sarili. Grabe. Sunod, from Herod. Proposed motorcycle passenger barrier. Vibrate. A rare metallic ore noted for its extraordinary ability to absorb, store, and release large amounts of kinetic energy. Mined only in Wakanda, the metal is associated with Black Panther. Ito ba yung isa, yung gawa sila ng parang practice run yung paano hindi mauubuhan yung nasa likod. Wee! Pucha, parang ka lang sanggol uli, no? Utak sanggol din ang mga nakaisip doon. Sobrang sayang sa oras yun nung nakita ko parang, Anong pang alien na teknolohiya ito? Kaya pala gusto nyo pumunta sa Mars eh. Kaya hindi tayo binibisita ng mga alien eh. Wala nang gusto pumunta sa kasi sayang lang sa oras nila. Yung mga alien parang, dapat bibisitahin na namin kayo. Ganda nga, sabihin na lang tayo dito. Kailangan natin makipagkita sa mga alien para malaman natin ang teknolohiya para maintindihan itong pinag-aaralan ng MMDB gumawa nito. O LTFRB. Bobo nakaisip nito. Grabe ka naman, pumunta ka nga ng Mars. Huwag mo ginaganyan ng mga alien sa Pilipinas po. Tiya, magagaling yan, matatalino yan. Hindi lang natin naiintindihan ang takbo ng kanilang wavelength 3.5 kilohertz kasi na-hurt na din ako sa mga nangyayari. Sunod, from Ronel, Pilipinas kung hindi mo dinaan sa floor wax yung bagsak. Hoy! Dalawang beses ako nag-floor wax pero hindi dahil bagsak ako kasi kami na yung cleaners. Di ba parang linya-linya ka. Kayo sa Lunes, kayo sa Martes, Miyerkules. Yun na yung panahon ko. Kahit kailan di ako nag-floor wax dahil mababa ang grade ko. Hindi ako katalinuhan pero hindi naman ako tanga. Ngayon lang kasi pinadala ko yung pangalan ko sa Mars. Padala na lahat ng politiko natin sa Mars. Doon sila magharap ng nanakawin. Hanap sila ng mga, di ba puro mga kalawang na lang doon dahil sa atmosphere at kung ano-ano. Sila, pwede ba mga politiko na lang muna natin yung gawin natin mga test subjects doon? Sila muna yung mga astronaut. Pag nakahanap sila ng kayamanang nanakawin sa Mars, para magkasilbi naman sila Murphy. Lahat Pilipino. Lahat ng Pilipino! Oo, lahat. Hindi! Asaya-saya kayo maging Pilipino. Ano ba? Ginagaya yan from Carl. Pilipinas kung mag-exchange gift si Barbie. Nakita ko to. Sobrang walang kwenta tong balitang to. Ipadala sa Mars ang balitang ito. Sunod. From Quincy. Pilipinas kung consistent lang ang Barbie. Ang lumabas sa ating mga teknolohiya. Mga importanteng balita. Buti na lang alam ko. Nakapaloob kasi sa kanilang mga regalo yung mga confidential na mga blueprint para makagawa ng nakatataas na sibilisasyon nabubuhay sa buong mundo pagdating ng 2069. Sunod, maraming salamat. Sabi ko na ba naiintindihan ko na kung bakit Tito, ready ka na ba, Famleya? Gusto ko na padala mas. Dami!
Dami yun. Hay nako Mars, pag chismis, mga wala kakwenta-kwentang bagay, mabilis tayo dyan. 1.5 billion represent. Ang witty mo. Sabay tayong pupuntang Mars, Leia. Maraming salamat. Sunod. Pasasakayin kita sa aking rocket ship, Philippines, if hindi ka ikukumpara sa map. Masakit pa rin ba kahit nasa Mars na ako? Masakit pa rin ba? Hanggang Mars ba naman sinasaktan nyo ako? Ayoko na. Ma, naghanap ka lang ng alien. Kung makapagkumpara ka naman ng anak, bakit? Pinanganak ba siya sa Hindi lang pampamilya. mo? Hindi naman, di ba? Bakit na dami mong inaangal sa akin? Maging masaya ka na lang sa kaya ko ibigay. Sunod. Papuntayin mo na ako sa Mars! Kundi sana ako na lang si challenge na lagi accepted. Si main ba to po? Pero ba kailangan ko na Alden main update para malaman, para dumagdag ang ating katalinuhan, di ba? Gusto na tuloy ni Alden, rocket ship na din. Yan, ayaw mo kasi sumakay. Papuntang Mars kasama si Alden. Sunod. Ito ba yung sa black and white na trend ngayon? Ano na naman to? From Galagingo. Face off. Ako, nagkasalita sila ng alien, hindi ko naiintindihan. Kailangan natin ipadala ang lengguwahe. Ito ang lengguwahe ng mga matatalinong individual. Kaya di ko naiintindihan. Sunod. From Von Win. Pre-takbo, nagtatrabaho yan. Yan. Isama mo na yan sa Mars, pero wag niyo bibigyan ng yung suit. Kaya mo maubusan sila ng hininga doon. From Garcia. Pilipinas, kung hindi ka tinitigasan sa mga. Bakit pinapatayo nila yung rocket ship ko Paano tayo pupunta sa iba? Sa Mars yan. Sunod. From Kyle. Alam mo kung ano mahirap ulamin, katotohanan dahil hindi mo kaya. Opo, chali ka rito. Aray, sakit. Ma, wag mo na kasi kumpara ha. Lunukin mo na ako lumabas sa pupunan mo. Sana naging alien na lang ako. Sunod. From Mark Zone. Philippines #1. The Philippine House mo recorded. Hindi lang dyan. Pati na rin sa mga pangalan na nasa Mars. Philippines #1 sa Mars. Ayun, yun ang title ng video na to. At doon na natin tapusin yun. Dahil baka hindi na nila ako payagan makapunta sa Mars pag masyado ko pa sila pinagtripan. So, kung nagustuhan nyo yun, huwag nyo kalimutan like, share sa mga alien yung friends na gusto yung ipadala sa dulo ng kalawakan dahil sobrang talino nila. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulol papuntang Mars.